Flash flood naranasan sa isang barangay sa Tinok, Ifugao. Naritong report. Rumaragas ang baha at putik ang naranasan ng mga residente sa Sitio Tuking, Barangay Tulyudan, Tinok, Ifugao. Nagmula raw ito sa bundok. Nakaranas daw kasi ng malakas na pagbuhos ng ulan sa lugar. Tumagal din umano ng 30 minuto ang buhos ng ulan. Agad din umano naglinis ng kalsada. Sa ngayon, balik normal na umano ang sitwasyon sa lugar. Passable rin umano ang lahat ng mga daanan. Sa kalsada lang yun, pero wala namang walang damage, walang casualty, yun ang nangyari dun. Pero at present, sa punta lang, pwede ng daanan ng mga sasakyan. Na-clear na po yan. Pansamantalang kinansilang konsultasyon ngayong araw sa Rural Health Unit ng Banawe, Ifugao matapos mabaha ang tanggapan dahil sa malakas na buhos ng ulan. Ilan umano sa mga gamit sa lugar ang inabot ng baha. Paglilinis ang inasikaso muna ng mga kawani sa tanggapan ngayong araw. Ito nang ikatlong pagkakataon na binaha ang bayan ng Banawe ngayong buwan ayon kay Mayor Joel Bungalon. Maybe may mga konting pagbaha but still manageable yung ibang pagbaha. But on July 7, hindi na pwedeng ma-manage yung mga responders natin because of the strong force of the flash floods. And yesterday, nagbaha ulit dahil sa ulan na medyo tumagal ng 30 minutes, continuous, and flash floods also. Naging pahirapan ang pagtanggal ng mga tipak ng bato na bumagsak mula sa bundok sa bahagi ng Pasil, Kalinga. Manong-manong tinanggal ng mga pulis ang mga bato na humambalang sa kalsada. Dahil dito, apektadong daloy ng trapiko sa Maluksad, Magsilay Provincial Road. Dulot umano ng pag-uulan ang pagbagsak ng mga bato. Sa Santiago City, Isabela, umapaw ang Malini Bridge sa barangay Nabuan dahil sa malakas na pag-ulan kagabi. Napilitan ng mga residente na hindi na muna tumawid at umikot sa ibang mas malayong daan. Tumulong naman ang backhoe sa pagtawid ng mga importanteng mga gamit habang marami hinihintay na humupa ang tubig baha. Madalas na abutin ng baha ang nasabing overflow bridge kapag malakas ang pag-ulan. Joan Punsoy, Balita Amyanan.